Ako nga video. Hi, nako, hello po. Nandito po kami ngayon sa Circle... Ay, hindi. Wildlife po pala. And, kami po yung... Ito po pala si Pau. Ayan. At ito naman yung boyfriend niya na si Patrick. Sige, comment mo okay. At si Mark. Ayan. Gawa tayo document. O, sige. Gusto lang po namin mag-hi sa mga up Dharma down, especially Armin Villarin. Dahil naman siya, alam mo nag-check kami, sila Pao. Bali di pa namin nakikita si Armin. Nandahil po sa UDD, nagkakilala po kami. And very, very thankful po kami. Magpakit ka ba dyan? Sige na, ito naman po. Magagawa po kami ng covers. Sila lang pala kasi hindi po ako marunong kumanta. Nakakaya, ayaw nila ako isama. Baka manguna ka po pag tungtong. Pag game nakakanta na lang, magbibigyan na lang po ako ng May course sample. ako ng feelings. But the Okay. Ayan, hindi po namin... Gusto kong po mag-upload ka sa Instagram kasi itag mo si Army. Mag-video tayo. Alisin mo na yan. Yung solo niya. Pasa mo nga sa akin yan. Gago, di ka naririnig. Tama kasi maganda